Ang susunod ko sir eh, hindi mo pwede yung YouTube sir. Kasama ko yung ano siya. Late na nga kami, nandun si Doc. Kasama niya sa review. Kasi ito, streak. Oh, doon nag-iitay na siya. Nagitay siya. Tinawagan ako ni Mami yung Jeep. Tango. Nahin ko na ito. Baka wala pa naman si Doc doon eh. Wala pa. Mabait sa akin naman agad. Sir, sa leg mo. Dalawang nga. Dalawang. Sa legs. Legs. Bali mo may mabait ko. Yago. Gusto nga po. Pala kasi ako. Yago style. Bravo. Dali na naman siya. Go boy, dahan-dahan boy, baka mawara. Grabe ka talaga. Arasado ko na ito. Arsaw. Ganador. Hindi ka kumain yan, sir. Partida, hindi pa kumakain. Sir, sir. Yan o. Yan sir, ganyan. Yan lang. Oo, nandali. Hindi ko naman sa kapa eh. Sir, maalala yun dito sir. Tumutubag yan. Sir, ito mo. Okay, yung upuan ko ang nawawasan. Ayos na. Relax na. Stamboy. Stamboy. Yan, chinecheck ko mabuti. Relax na. Yun, lock and load. Alright. Jago, jago. Kalma. Pagbugot nga ito, gusto nga umihin ko. Kalma. Yun, second service po namin for today. It's Jago's time. Salamat kay Ma'am Wingy at Sir Noel sa laging walang sawa pagtitiwala sa aking maiwagang kamay at maiwagang ilong. Ibon, ibon. Thank you. Ma'am, isang pahiga nga po. Ganyan po. Kalma dyan. Ano po? Aga na nga bakit ko dyan po ah. Aga na. Ako na yung mga amoy. Ampak ka muna. Ampak ka muna. Minsan, ganyan talaga ang amoy pa. Ganyan ang amoy. Oops! Perkil na. Pagbangon. Yan yung naglalabas na niya. Ibahanin mo na yung ano mo, babawin mo mamaya. Di ba sabihin naman po. Ay, sabihin ba? Buti mo, may sabihin. Malitar din naman. Ay, kuya, kuya na po. Ganda na. Gangkin doon. Guard, guard. Chocolate, sir, Tangkad ano? po. Tangkad. Oh, Tangkad nga eh. nung nasa loob, parang ang liit. Yung lumabas, ang doon. Parang sinaksin yan, sir. Yung naiwang golden. Baka lang hindi mabalayo. Ah. May mga ganyan talaga mga. Opo, meron po. Meron din sobrang mabalayo. Filled golden retriever sila pag hindi pa balahibo.